Hello mga moms! Ayan, welcome back to my channel. So this is Mom Shiji. And for today's video, bago kami umalis, papunta ng Manila, ay magkakaroon ako ng challenge dun sa dalawang makakasama ko na babiyahe pabalik na Manila at yung isa naman ay pauwi ng Lugait. So kung sino sila, tawagin na natin sila. Halika na, Diva and Gwen. Come on. Hello. Oh, hello. Huh? Hello. Ba't may pa-hello siya? Hello. So, Gwen Kamang and Diva ang makakasama ko sa challenge. Hello. Huy, ka na! Sandali lang to. Ayan. So, for today's video, maglalaro tayo ng Beware of the Dog. Pero pwede siya sampalin. Wag! Bawal siyang saktan. Alam mo namang mga violation natin wala sa ating mga ano. Hindi naman totoong aso din yan eh. Kahit pa. Okay. So, ganito Sampalin ko lang. talaga yan. Simple lang laro natin. So, may mga kulay dito yung mga buto. So, dito naman may mga cards, may corresponding cards. Kung anong kulay ng buto at kung ilang piraso yung buto, yun ang kukunin natin. Eh wala naman nakalagay dyan na ano eh. Na kulay. Nandito meron din Wala. sila, ayan o, blue, yellow, red, and white. Oh, ayan. So, yeah, makikita nyo dyan kung ilan at kung anong kulay ng buto ang kukunin niyo. Then, ang consequence nito sa ating tatlo, since sabay-sabay naman tayong babiyahe, kung sinong matatalo, siya ang magbabayad ng taxi. Ay, hindi na po totoo. Ha? Hirapan na nga ako na walang bakang pasilapot. Kami pa magbayad ng taxi. Dito natin malalaman kung sino magbabayad ng taxi. Okay? So, Hindi naman siguro maglakad. ay, pero sandali i-on muna natin siya para marinig niyo yung mas nakaka-tense. Parang hilik ko lang din. Parang hindi ko Yung may sitcom. Parang humihilig na tulog. Okay, para malaman natin kung sinong una magpapataasan tayo. Kung sino may pinakamababa, siya yung mauuna syempre. Kung sino may pinakamataas, siya ang mahuhuli. Okay, go. 3, 1, 2. Sa una mauuna si Diva, sunod ikaw. So, mga... Kung sino yung Kung makagat. sino yung aanuhan niya. Pero ito gagamitin. Yes. Okay. Ah, ito lang kakagatin niya. Yan ay Iyakamay pangkukuha. natin. Yan ay pangkukuha. Okay, ready. Pipili ka. Isa lang. So, isa-isa lang card. Tatlong red. Tatlong red agad-agad. Pwede ka tumayo para maano mo siya. Takot mo ito. Parang hilik ko lang eh. Lapit mo, ilapit mo. Oo. Okay, Namatay. okay. Namatay siya. Then, ikaw na. Dapat kasi nakaano man yan. Dapat nakagat naman yan si Diva noon. Hmm? Oh. Ayan. Wala na Okay. siyang tense. Ano siya tunog? Ayoko. Nawala yung tunog niya. Ano ba yan? Ba't nawala yung tunog niya? Nalobat agad yung battery. Wait lang. Fake yata yan eh. Pause mo muna. Okay, ngayon si Gwen naman na. Ay! Yatay! Ito pala! Ay! One. Wala naman. Ayan. Two. Pistol mo na yun. Lalo. Pinagpapawisan ako. Parang mali to. Bakit ba? Dapat kasi ano talaga yan siya Ayun. Yan na yaman yan. Okay, so it's my turn. So nakatignan. Okay na yan para baka kasi ready nyo makuha ko. So pili pa tayo. Ay, one yellow.
Di ba Oh, ulit? di. Diba? 3 red. Favorite. Favorite? Wag mo, Wow. wag mo lang sana ma-press yung sa ano. Dapat na ano man yan. Technique. So, Huwag mong gayalawin mo. yung buntot. Ayan, 3. Okay, good. Ay, one. One blue. Okay. Ay! 3. Hello. 3 red. Ayan. Parang mahuhuli yung maano dyan. Oo. Maglaro ka na, Brett. Scrabble naman ko eh. Di ba ulit? One blue. Ano ba yun? Tapos ako din, mahala. One white. Oh, sige, kamay mo, Artea. Kamay mo, ah. Pag ma-press siya, So red. pag mapindot mo, Kulang ng isa yung red. Ayan. Red. bakit sa akin? 3 white. Ayaw. Dapat tutongs mo siya. Ayaw. Ikaw muna mamaak. Wala pa, wala pa. Huwag mo na to ay. Dili. Ha! Ano siya ng tingin? Tulog pa yung aso. Tulog pa siya. Ayaw. Delikado pag nabugo siya ng mic ko. Parang feeling ko manggugulot siya bigla eh. Pinakarap ko na. Lapit mo para makita na lang paano niya kunin. Ah. Ayaw ka ba ba? Parang wala naman siya. Uy. Nagalaw Asa na. na to? Ayun o. Ayun. Out na yun. Uy. Ayun, ay, isa pa, isa pa. Parang sa akin to. Nanginginig na ako, guys. Uy, white ang participate. Wala yung participation na. Isa na lang na bed. Ako pala. Hindi pa kanya. Ayaw kasi nanginginig pa dito. Alam, One one. white. Ayun na sa ilalim din. Bak man daw. Hey! Parang yun na nga eh. Feeling ko. Why? Oh. Ba yan? Two yellow. Wow. So yung huli. Oh! One blue. Parang yun na yun eh. Wala pa. Ay. Kasi dapat naglo-lost thread na siya.
Wow. Feeling ko yun na yun. 1 One yellow. yellow. Wala pa, dapat magbabagsak yun. Pili ko yun. Ganun siya. Ay! Ay! Isa lang. Yan! Two yellow. Paano naman yan? Ang tulog eh. Sira lagi na eh. Wala gisira, wala uy. Yun na yun yung katong yung paspas ba nga awha. Yun naman no. Kana ba mo na siya. Gawag ka. Huwag mo hawakan. Ito mama ako. Tindog lang. Tindog. 2 red. Maglalagay tayo ng dalawang red. Dapat yung grasya manggagano, yung sasak mo. Wala man. Next. 3 blue. Lagyan mo ng isa. No. Hindi talaga siya. La, dinidiin na niya. Ay! Sige. Ikaw ang mabayad sa Hello. So, congratulations. Yan ang naghanap na kahulan na mga budong. Hello. Ayoko na. Ano naman? Nakakatension laro. Ang sakit sa dibdib. Kunting galaw, parang Oo. kinakabahan ka. See you later, Manila. Sa oras. Thank you. Bye. Makabot na ko ano.